And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakabuntis ako bago maging pare. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Boy. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, lagi na akong laman ng simbahan. Nagsiserve ako bilang isang sakristan at kung minsay, choir member. Dahil sa paglilingkod ko sa simbahan, marami akong naging kaibigang seminarista at pare na naging dahilan para mag-udyok sa akin na pumasok sa seminaryo. Hindi naging madali ang buhay ko sa loob ng seminaryo. Kadalasan, naho-homesick ako. Gusto ko nang umuwi para makasama ang mga magulang at kapatid ko. Pero alam ko sa sarili ko na gusto ko maging pare balang araw. Kaya naman, pinagbuti ko ang pag-aaral. Wala akong ginawa, kundi mag-focus sa goal ko na maging pare. Halos 12 taon ang formation bago maging pare. At 1 taon na lang ay magiging ganap na pari ako. Ngunit kailangan kong lagpasan ang natitirang 1 taon. Kailangan kong lagpasan yung exam o challenge, kumbaga. Sa loob ng 1 taon na yun, ay hindi ako maglilingkod sa simbahan. At kailangan kong mabuhay mag-isa. Required akong maganap ng trabaho, umupa ng sariling bahay, bumili ng sarili kong pagkain, at kung ano-ano pa na nararanasan ng isang tipikal na empleyado. Kabado man, ay kailangan kong gawin ito para maipasa ang huling parte ng formation ng pagiging isang ganap na pare. Nag-umpisa ang unang buwan na lumabas ako sa seminaryo. Nakahanap naman agad ako ng trabaho sa isang BPO company sa Taguig. Unang sahod ko ay nakaupa na rin ako ng sariling kwarto. Nakabili ng stocks na makakain. Noong unang 3 buwan ay puro trabaho at bahay lang ako. Hanggang sa isang araw ay naimbitahan ako sa isang birthday. Birthday ito ng isa sa mga katrabaho ko. Ayaw ko pa nga sana sumama kaso napilit ako. At inisip ko na rin, libre na sa pagkain. Kainan, kantahan, at may inuman sa birthday na pinuntahan namin. Ako naman, tahimik lang sa isang tabi. Nang biglang may tumabi sa akin. Si Jessa. Ka-team ko siya. Hindi naman kami masyadong nag-uusap pag nasa kumpanya. Kaya nagulat ako na tinabihan at kinausap niya ako.
Nagkwento si Jessa tungkol sa sarili niya at kung ano-ano pa. Medyo nakainom na ata kaya ganun siya. Habang yung iba kong mga kasama, sinimulan na rin akong patagayin. Tumayo ako para magbanyo nang bigla kong maramdamang nahihilo na ako. Hindi naman kasi ako sanay uminom at alam kong mahina ako sa inuman. Kaya nagpaalam na akong umuwi. Pumayag naman sila. Basta, isama ko raw si Jessa kasi lasing na. Fast forward, naihatid ko naman si Jessa sa apartment na tinutuluyan niya. At dito, naganap ang ipinagbabawal. Parang sa pelikula. Hatid si babaeng lasing. Si Muka, pinasok sa bahay, walang kasama. So si lalaki ang magpupunas at magpapalit ng damit. Oo, DJ Rocky, ganun ang nangyari. Malinis ang intensyon ko. Dahil bilang isang magiging pare, alam ko ang limitasyon at syempre, nakafocus ako sa pangarap ko. Nung pinupunasan ko na si Jessa sa mukha hanggang sa leeg, napatingin ako sa dibdib niya. Bigla akong napailing at naisip na masama yun. Pero nangibabaw ang pagkalalaki ko at tiningnan uli ang dibdib niya. Binalik ko ang tingin ko sa mukha ni Jessa at pagtingin ko ay nakatitig siya sa akin na para bang may gustong sabihin. Maganda si Jessa, morena, at medyo balangkinitan ang katawan. Kahit sino sigurong lalaki magugustuhan siya. Nagkatinginan kami ng ilang segundo. Tapos ay bigla niyang hinila ang kwelyo ko at hinalikan ako sa labi. Gaya ng nabanggit ko nga kanina, nangingibabaw na ang pagkalalaki ko kesa sa pangarap ko. Nagtuloy-tuloy ang halikan namin hanggang sa nagkahubaran at naganap ang mainit na pagsasanib ng katawan. Aminado ako na nagustuhan ko. Pero sa kabilang banda, naisip ko na bawal yun. Dahil sa ilang buwan na lang, ay magiging ganap na rin ako na pare. Umalis ako sa apartment ni Jessa na punong-puno ng pagsisisi. Bakit ko nagawa yun? Bakit ko hinayaan ang sarili ko? Walang silbi ang napakahabang formation ko. Matutokso lang pala ako. Hindi ko na tinapos ang kontrata ko sa company at bumalik na ako sa seminaryo. Hindi na rin kami nagkita ni Jessa simula noon. Natapos ko ang formation at naordenahan bilang isang pare. Walang sino man ang nakaalam sa mga nangyari. Itinago ko yun at isinekreto sa lahat. 3 years after, na-assign ako sa isang parish sa Manila. Habang nagmimisa ay may napansin akong mag-ina na nagsisimba. Pamilyar ang babae. Kumabog ang dibdib ko nang makilala ko siya. Si Jessa. At may kasama siyang isang batang lalaki. Pagkatapos ng misa ay lumapit si Jessa sa akin at nagmano. Kinumusta ko siya. Nagulat siya na pari na ako. Ni wala raw siyang idea noon na nagpapari pala ako. Pero nalaman niya raw na naging pari ako nung hinanap niya ako para may sabihin. Itinigil na nga lang daw niya kasi pari na ako. At dahil na rin umalis ako na-assign sa ibang parokya. Nangingilid ang luha niya. Tapos may inabot siya sa aking papel. Basahin ko raw
pag wala na siya at ang anak niya. Kinutuban na ako kung ano ang gusto niyang sabihin. Hindi nga ako nagkamali. Nagbunga ang isang beses naming pagtatalik. At yun ang kasama niyang bata. Totoo nga ang tinatawag na lukso ng dugo. Ramdam ko na espesyal ang batang yun sa akin. Anak ko pala siya. Sa sulat ni Jessa, gusto niya lang daw na malaman ko na nabuntis ko siya. At nagdesisyon siyang huwag ipalaglag ang bata. Maayos naman daw ang buhay nila kasi na-promote na siya bilang manager sa BPO. Hiling niya rin na maging masaya ako sa pinili kong bukasyon. At huwag mag-alala dahil wala siyang balak ipaalam kahit kanino ang sekreto namin. DJ Rocky, litong-lito ako sa mga nalaman ko. Gusto kong maging tatay sa anak ko pero may sinumpaan ako sa simbahan. Sa ngayon ay nag-undergo ako ng counseling. Nagpapaguide ako kung anong dapat maging desisyon ko sa buhay. Sa mga nakakarinig nito, sabihin nyo nang masama ako. Pero alam kong maitatama ko ang pagkakamaling to sa tulong ng panalangin at sa awa ng Diyos. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Father Boy. At ito, ang aking secret vow.